ingredients: ground pork, sugar, cornstarch, curing salt, ground black pepper, rock salt, cold water. Ilagay ang lahat ng ingredients. Salt, ground black pepper, curing salt, cornstarch. Then, i-add ang cold water. Then, ilagay ang ground pork at saka i-mix lang natin ng mabuti. Mag-prepare tayo ng ganitong llanera. Then, ilagay natin dito. Press na natin ang mixture ng mabuti. And then, takpan ng foil. Then, i-refrigerate natin muna overnight. The next day, after overnight sa refrigerator, ito na ang ating spam. Then, steam na natin for 20 minutes.
na ang spam natin. Try natin slice. Fry na natin sa butter, guys. Tikiman time na. Tikman natin. Ito ang texture niya, guys. Ang sarap. Sarap ng spam natin.